Hoy! Tignan mo lahat ng pananim ko! Kinain ng alaga mo! Sigurado ka ba na alaga ko ang kumain ng pananim mo? Oo! Ito ang pruweba, oh! Di ba baka mo to? Oo, baka ko yan. Pero nung nakita ko, sira-sira na yung pananim mo. Bayaran mo lahat ng nasira ng alaga mo! Hindi ko babayaran yon. Sira na yung pananim mo, baka ko nilagay doon. Sino ka? Kilala mo ba siya? Hindi. Bakit? Anong kailangan mo? Mahanap din kita niya! Hindi magtatagal! Makakasalitan ng mundo! Espiritu Suru Nubuka to Espiritu Turio Hora Sinuba Benzi Yoria Yuzu Mugake Ano to? Anong nangyayari sa akin, Mang Kurang? Yan nga yun! Paano napunta sa iyan? Mang Kurang, anong nangyayari kay Baak? Kung gano'n, wala na si Tandang Romeo. Wala na si Tandang Romeo, pero nasa iyo ang isang kapangyarihan niya. Mang Kurang, ano pong pinagsasasabi niyo? Sino po si Tandang Romeo? Mabuti na lang at hindi napunta ito kay Haring Berto. Dahil kung napunta ito sa kanya, malaking dilupyo ang mangyayari. Sandali, may isa pang kapangyarihan si Tandang Romeo. Sabi niyo,
may nakita kayong isang sumusunod na liwanag. Opo, Mang Kurang. Kailangan nyo itong makuha bago ito mapunta sa kasamaan. Sandali lang po, Mang Kurang. Naguguluhan po ako. Ano pong nangyayari kay Baak? Ano din po ba yung sumusunod sa amin? Saka bakit kailangan namin makuha yung sumusunod sa amin? Mang Kurang, pag nakuha namin yun, ano naman ang gagawin namin doon? Kayo ang napili ng kapangyarihan ni Tandang Romeo. Kaya kailangan makuha nyo ito. Sandali, Mang Kurang. Sino naman si Tandang Romeo? Si Tandang Romeo ang tagapangalaga ng dalawang makapangyarihang demonyo. At sa tagal niyang tagapangalaga, ay naging isa silang tagasunod nito at naging mabuti mula sa pagiging masama. Isa yang nasa katawan mo ngayon, Baak. Ikaw ang pinili niyang kapangyarihan na yan dahil ayaw niyang mapunta ito sa masasama. Bago pa mapunta ang isa sa kasamaan, ay kailangan niyo ito makuha. Dahil sa malamang, hinahanap na rin ito ni Haring Berto. Sino po ba si Haring Berto? Si Haring Berto ay isang masamang hari na gustong sakupin ang buong mundo, na matagal nang natalo ni Tandang Romeo at nagbalik muli para maghiganti at makuha ang kanyang kapangyarihan at sakupin muli ang mundo. Mag-iingat kayo dahil alam ni Haring Berto ang aurang pinagsasaniban ng kapangyarihan ni Tandang Romeo. Mang Kurang, paano kung ayaw ko nito? Paano kung maalis sa katawan ko ito? Hindi na yan maalis sa katawan mo. Maalis lang ito pag ikaw ay patay na. Ano? Ibig sabihin, walang paraan para matanggal ito? Tanging kamatayan lang ang makapag-aalis ng kapangyarihang nasa sayo. Andres, ayoko pang mamatay. Hindi pa ako nakakapag-asawa. Mang Kurang, yung may kapangyarihan lang ba yung hahantingin ni Haring Berto? Oo. Yes! Safe na ako, boy. Andres, tulungan mo naman ako. Kaya mo na ipagtanggol yung sarili mo, Baak. Ang sabi niya, may kapangyarihan ka na daw eh. Pero hindi pa rin tayo ligtas sapagkat lilipurin niya rin tayong lahat kapag nakuha na niya ang kanyang kapangyarihan. Andres, hindi ka pa rin ligtas. Mamamatay ka rin kagaya ko. Kailangan nyo pang makuha ang isa pang kapangyarihan ni Tandang Romeo bago pa ito makuha ni Haring Berto. Ano po bang nangyayari, Mang Kurang? Di mo ba nakikita, Andres? Uulan na yan. Hinihintay niya yan para maligo sa ulan. Nagsimula na si Haring Berto para maghasik ng kasamaan. Kailangan nyo siyang maunahan bago niya makuha ang kanyang kapangyarihan at sakupin ang mundo.
Hindi ka pa handa, Baak. Wala ka pang laban sa kanya sa ngayon. Aray, ang sakit ng katawan ko. Ang lakas ng suntok na yun, Baak. Buti buhay ka pa. Humawak kayo sa akin! Tama na yan! Hindi ko na sila maramdaman! Hindi kaya mga pagdalo sa atin. Nakikinis eh. Una yung boy. Nagkinis mo't yung nagkintamati ka din naman. Kaya gumgamit tamit ha? Ito ni, GR4 Extreme Degree, sir. Mahit nga pangikat ko ata. Ito mangkin nga grasa. Magaling mo lang dilugan ko ha. Nagdalos ni. Maya nagsilingain. Nay, Mahit ah. Nanay, nagdalos sa kadena nanay. may cut pa iso nay. Kulang ata, ibabad mo lang 3 minutes to 5 minutes. Sama ko kuskusin. May cut no kan. Ni, nagdalos ni. Terus ka pa iso nay. Kapag kanino motor ato? Kanyak ah. Kaya motor mo ay. Pahatak ko na kung pagbayad ko. Sayang ay. Nagkalas mo na natin sukat mo. Di ba alay, basta tumaray. Sa bagay ah. Oh, nagkinis yun, nagsilingin na eh. Kung pa makita mo nga lang is nakadagrasa na ah. Kita mo na. Pagagatangan nga ikasta. Yung TikTok, Lazada, Shopee, da. Mabalin ng gurdura may salang. Balay, basta pagbayad mo. Ang gurdura ito mga raw, gamitin mo di ka din ah. GR4 degree sir. Oh, Kita mo na eh. Magmayat buya na yan. Dalos ni. nagkinis na rin na eh.